pinalawak ko yung pundasyon para sa mga light vehicles. So pang ano na lang siya para sa tao. Alright. Fried rice, sisig na itlog maalat, sardines with a twist, nalawa yata ni Sir Bernard yun. Tapos wow, mataba-taba, adobo. Tapos isang Coca-Cola. Ayun lang. Picture niyo siya. So guys, ito yun, no, yung sinasabi nilang bangul. Para siyang dead. Para siyang dead food, guys. Okay guys, so katatapos lang namin nag breakfast dito sa Mayswal. Then let's go. Hey, good morning, good morning, good morning. In Tagalog, magandang umaga. So once again, Nel TV here. Welcome to my vlog, mga ka-awesome. So another adventure vlog na naman tayo, or travel vlog. Okay, punta tayo ng Agno. Tignan natin kung may makikita tayong bagong tourist spot doon. Alright, so shout out sa mga kasama ko. Makikita nyo naman, as you see, sa harapan, ito kami, no. Yan, shout out ko lang sina Bernard Solomon, Lester Jimenez yung pangalawa, ay pangatlo, Ron yung pangalawa, pang-apat Jofine Soriano, pang-lima Raymond Costales, pang-anim Dennis Soriano, and syempre at your service, Nel TV. Dalawang beses na yan! So salamat at nagkasama-sama kami ngayong araw, di ba? Para humanap ng hidden paradise sa Agno dito sa Pangasinan. I'm from Pangasinan too, pero yun, marami pa rin akong hindi alam, at marami pa rin din silang hindi alam na tourist spot dito. Wow, twisties. So come on, at isa-isayin nating tuklasin kung ilan ang matutuklasan namin, no? So shout out din sa mga bagong gising dyan, sa mga riders na katulad namin na nagpe-prepare na or nandun na sa kanilang mga destination na tourist spot. Alright, shout out din kina Sir Lawrence Ocampo, mga team leader niyang Gerald, sino ba ba yung isa, Jose, and Carlo. Shout out sa inyo dyan sa UVRC. And shout out sa HRSI family. Alright, so welcome to my vlog. Alright, and syempre sa mga ka-awesome ko. Awesome. So yan, nandito na tayo sa Swal, Twisties. Then after nito, Alaminos tayo. Alright,
So yun, pandemic pa rin, mahigpit pa rin ang mga checkpoint. Yung mga pupunta ng Baguio, Dingalan, yun, make sure na fully vaccinated na kayo and ko-comply kayo sa mga requirements. Alright? Awesome. So yun, what a beautiful Saturday it is. And salamat sa Diyos at magkasama-sama kaming lahat. Siya nga pala, katapos na namin mag-breakfast sa Mayswal. 2 beses na yan! Then actually 5:30 kami nag-take off sa Centrum Lingayen. So nakarating kami sa Swal, I think 6. Hindi ko na alam kung anong oras ngayon. So ingat-ingat po. Samahan nyo ako ha. Let's go! Oops. Full speed ahead. Yung Navara. Ingat lang. Curve to. Ingat kayo. Ay! Awesome! Mahuhuli na naman tayo nito. Let's go! Yan, nakalusot din. Oops! Ingat-ingat. Full speed ahead. Yun, no? Ganda ng daan dito. Steep. So approaching na po yung mga sharp curve ng Swal. Yung kanina ano lang yun, patikim lang. Meron din silang pinagmamalaking ano dito, twisties na. Pero hindi tayo magiging aggressive. Chill lang tayo. Delikado na. Huwag kayo masyadong magmadali. Relax. Overtake. NANI?! Omae wa mou... Oh, mutik na. For the views. That was awesome. Uy, bikers, ingat kayo ha. Papawis to the max kayo ha. Shout out sa inyo, no? Mga mandirigma ng bisikleta. So, yun na yung mga kasama ko, no? Iwan na nila ako. Bagal ko kasi. Salita ng salita. Gaspol! Isa mo, LGB! Habol! Exciting to, bakbakan! Wala na akong kasunod! Ay, nasira, naplatan sila kuya, oh shit. Ayaw na yan. Oops, sharp curve. Oops. Take care. Paetan West, Swal and Bridge. Dito na nag-uumpisa ata ang ano, sharp-curve ng Swal. Oh, dito na nga. Awesome! Kailangan natin lumusot. Whoops! Come on! Gaston! Bayan na lang yung ano. Yan, sabay mo. Para madagdagan. Bayaran ko. Kung yung tubig yung malaki. Tubig mo yung malaki, sir? Oo. Parang ilalagay mo sa karburador, ah. Water is life. NANI?!
yung sa akin na lang. Abala ka pa. Saging, oh. Makain pala ng saging si Salmon. Nung kumakain ng Look at saging, this oh. dude. Yun, oh. So yun guys, no, andito na kami ngayon sa, ito na yun, ito na yung Twisties. So makikita natin ngayon, no. Twisties ba to? Oo nga, Twisties siya. Oo nga, no, Twisties. Wow, Twisties. Woohoo. Okay. Trust your bike. Showa. Saan na nga ba to? Saan lugar na to? Oh, the road is under construction. And naka-go siya, oh. Hindi go kami. Grabe. Parang ito na yung muna. Kailan kaya matatapos to? Oh my G. Improvise. Oh. Parang bibigay naman tong bridge na to, ah. Grabe, tagal-ata gawin tong daan dito. Mukhang matatagalan pa. Ay, Mariosep. Umiinit na rin ang temperatura, guys. Anong oras na ba? Baka alas 8 na. Umiinit na. Opa. Kimera corazón, te me llama chiquita y hasta la semana de surulita. Ah, going right. Dito pala. Burgos Agno Bani. Okay. Burgos Agno Bani. Alright. Magandang dito, ha. Tingnan nyo. Taas, baba, taas, baba. O, diba? Stig. O, pagpunta na tayong Agno Bani. Agno Bani. Dalawang beses na yan! Oops, hindi ako lulusod dyan. Pataas eh. Mamaya, tingnan ko munang maigi. Mahirap na. Baka may kasalubong. Nga ako. Wala. Go lang na go. Dire-diretso. Awesome! What a good and winding road. Meron ng ano, Infanta. Meron ng bus. 5 star ba yun? 5 star ata. Uy, ganda ng daan, no? Let's go! Woo! Awesome! Overshoot! Awesome! Ba't wala kayong helmet, ate? Mag-helmet ka naman, kawawa ka naman, oh. Buti pa si kuya naka-helmet. Diba? Next time, mag-helmet kayo, mahirap na. Okay, lalad ganito yung daan. Helmet din pag may time, okay? Ooh, their trees are green
Wait till you see the. No. And I think to myself, wow, what a wonderful world. Diba? Bali na yung lyrics ko. Ano dito? Wow, green na green. Ganda talaga sa probinsya, guys. Dito mo talaga mafe-feel ang nature. Okay? Feel na feel bawat daan, bawat highway, feel na feel mo, no? Compared sa lungsod, pare-parehas na nakikita mo. Establishment, concrete, diba? Dito, iba-ibang puno, iba-ibang halaman, palay, oh. Whoa, what's wrong? Kano? Ate, nanantay ko na may hanging bridge. Let's go. Sana umabot pa yung baterya natin. Lobat na tayo. Uy, saan ba yung hanging bridge na yan? Maganda kaya dyan? Makikita natin yan, no? Let's see. Wow, the hanging bridge is there. Wow, hanging bridge. Ang ganda dyan, hanging bridge. Picture. Halip muna ng baterya. Okay guys, andito tayo ngayon sa bridge ng, anong bridge to? Papuntang Burgos daw eh. Hindi ko alam kung saan. So tignan natin kung saan. Sorry, ano nang kulay? O, picture nyo siya. Ito, anong bridge to? Ang tawag sa bridge na to? Hanging bridge. So guys, tapos na tayo dito sa bridge. So pupunta na tayo dun sa next destination, sa Agabangatan. Hindi ko ma-pronounce beach. So let's go. Titingnan natin kung kumusta, kung okay ba yun, no? So okay din, no? Magandang experience sa tulay. Pero ngayon nga sinarahan, kaya hindi namin maipasok yung mga motor namin. Siguro for some reasons kaya nila sinara yun. Siguro hininaok ko yung pundasyon para sa mga light vehicles. So pang ano na lang siya, para sa tao. Alright? Pupunta tayo ng Agabangatan Beach. Agabangatan Beach, parang nagmumura, no? Ano ko yung ano dito. Ito yung proper term. Yan, yung proper term ng beach na iyon. Okay? So, sorry kung mali ako nang pronounce. So, papunta na tayong Agno. Lapit na. Mahirap dito mag-overshoot. Saan ba talaga, kuya? Ba nasa gitna yan? Matutunghayan na natin ang ganda ng Agno. Agno is very known sa Agno River. Okay? Kaya lang kilala siya pag pinag-usapan ng river. Kaya Agno River. Kulay pink. Oh, ganda ng bridge, oh. Oh, wow. Oh, wow. Wow, chokes tago.
Chooks to go, chooks to go. Chooks to go. Bibili kami ng chooks to go. Let's go, let's go. Go. So, yun, Umbrella Rocks turn right. So, yung well-known na Umbrella Rock. Oh. Ganda, no? Ganda rin yung bayan ng Agno. So, paano siya? Peace. Tahimik. Sobrang tahimik. Oh, ito yung church nila. Ito yung church. What's wrong? Oh, basa? Meron! Oh, meron! Goods! Oh, may checkpoint. Barangay Bobo. Barangay Bubuy. Barangay Bubuy Agno. Umbrella Rocks. Oh, up here. Up here. Gusto naman dito pag may bagyo. Lakas siguro. Yan guys, oh. Kitang kita nyo naman, no? Wow! Down here! Oh my goodness! Nakikita nyo ba yan, guys? Ang ganda, oh. Oh, diba? I see skies are blue on that word. Oh, tingnan nyo. Diba? Ang ganda. Sige. Maliligo ang lahat. Malaligo. Manamos ang lahat. Ang hindi maligo, mamamatay. ₱20 entrance fee. Okay. Dito kami ngayon sa isang resort. Sir Bernard, galing ka na dito dati? Magkano yung cottages nila? 500. Mag ilang oras? Ay, diretso na yon. Abagatanen Beach. Parang mura. Parang mura, Abagatan. Alright mga kausam, so andito tayo ngayon sa Agabangatan Beach. Hindi ko pa rin ma-pronounce talaga kung ano talaga yung right term. Pero anyways, so dito na rin tayo sa Agno, Hidden Paradise. So as you see, astig na astig, oh. Ganda-ganda. The best. Kita nyo yan. Ano yan yung mga ng Agno, ng Pangasinan. So welcome to Paradise. Yun yun. Okay, so kakain na kami ngayon. Meron tayo ditong fried
fried rice. Sisig na itlog maalat. Sardines with a twist. Inaway ata ni Sir Bernard yun. Tapos, wow, mataba-taba, adobo. Tapos isang Coca-Cola. Yun lang. Ano masasabi mo doon sa 150cc na papayagan sa expressway? Wala. Di pwede yun. No, siya ka mo, plastic ka mo. Pagkabagabay mo, pero makaulakad man nila. The soul of love. Ito kaya. Off-road. Off-road, baby. Wow, beach. It's a good beach. Ganda ng beach. Beach. Wow, bangin. Oo nga, bangin na nga eh. Konting tulak ko na lang, bangin na eh. Dito na tayo guys. Anong pangalan nito Sir Bernard? Itong pupuntahan natin? Bangol. Bangol? Bato. Bagay na bagay sa amin, bangol. Magaling. Oh, parang ako hindi pa nagpapagupit. So guys, ito yun no, yung sinasabi nilang bangul. Para siyang Deadpool. Para siyang Deadpool guys. Ano yung selfie na eh? So, paluwas na kami. Palabas na kami. Tapos na kami. See you ulit.